What's up YouTube? Welcome back to my channel. So for today, um, na-receive ko na yung in-order ko sa Lazada. Actually, kailangan natin to kasi due to ongoing pandemic. So, yung nag-check ako sa Lazada. This is the thermal scanner. So, in-order ko siya last July 19. So, kaka-receive ko lang siya today is July 28. So, ngayon, bago natin kasi this is nanggaling tong item sa China. So, kailangan muna natin disinfect. Sa mga nagtatanong guys kung magkano bili ko dito sa ilalagay ko dito in description. Okay, so ang price nito ay 398 pesos. 398. And then ang dami ng review, positive yung review nito. And then this also has 40 pesos shipping fee. So ang binayaran ko lahat ay na siya. So, kita ba? Ayan, 438 pesos. So, ito na siya. Ayan, honest review guys. Ayan o. Medyo may lukot siya. Ayan, may tupi. Perfect. Alright, so bakit ko pinili itong thermal scanner na to? Bukod sa almost 4,000 ng review, meron siya is non-contact infrared. So kapag meron kami ditong itetest na relatives, hindi na namin kailangan pang hawakan na lagyan dito sa kilikili. So yun, tatapat na lang namin sa forehead nila. Malalaman na agad natin na kung accurate yung temperature. Alright, so response time, isa pa maganda dito is 2 seconds lang. 2 seconds of response time. And then yung measurement distance, kailangan ng 1 to 3 cm. Okay? Alright, so for the power, kailangan niya ng dalawang 1.5 volts na AAA battery. Unfortunately, wala siyang kasama. Okay? So yan, kailangan muna natin sanitize. Sanitize for safety reason. Alright, so ito siya. So ito yung dito nilalagay yung battery. Set, hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. And then plus, and then minus. Okay? So ito yung pinaka-infrared niya. Diyan itatapat. Then dito mag-appear yung result. Okay? So ngayon, hanap po na ako ng battery. Then I'll be back shortly. Okay? A few moments later. So yun guys, welcome back again. So lalagyan na natin itong battery. Plus and minus. Okay. Saan ba siya ino-on? Yan, so yan, may ilaw siya guys. Okay? So try ko muna sa akin. So ang temperature ko guys is 36.1. Ika-try ko naman siya sa anak ko kung accurate ba. So dito anak. So yan. So may temperature siya na 35.9. Okay? So ngayon guys, ayun, accurate naman siya. Ang isa pa sa pinamaganda dito is nagiging kulay green siya kapag normal yung temperature. Magye-yellow naman siya kapag medyo above the normal. And then red naman siya kapag sobrang taas na ng temperature mo. So malalaman. Isa pa? 35.9. So normal naman yung temperature. If you like this content para makapag-review pa ako ng mga nanggagaling na sobrang affordable sa Lazada, click like and subscribe.